Good morning guys. Panibagong araw naman guys. Welcome to my YouTube channel guys. Maglalakad lang tayo guys papuntang work. Ito tayo dumaan sa Bagong Bayan, Naga City. Papakita ko sa inyo guys. Dadaan tayo guys sa school ng Ateneo de Naga. Yan guys, malapit na tayo sa Ateneo de Naga. Yung school dito, yan, nakikita nyo yung cross. Yan. Meron dyan simbahan sa loob. Para dito guys, mga subdivision yung mga bahay dito. Kunti lang nadaan dito. Kasi hindi naman ito national road. Kahit Sabado may pasok sila. Minsan na din ako dyan nakapasok. Dito bawal tayo ngayon pumasok kasi hindi pa masyadong open yung school para sa mga visitors. Yan na guys yung campus nila guys. Yun na guys, ito yung entrance. Magpapasok pala dito yung jeep sa school. No ID, no entry. Ayan o, yung logo nila Ateneo de Naga. At meron din ditong kainan. At dito yung mga apartment, boarding house ng mga estudyante. Babanggaan pa tayo nung pasaway na driver na yun. Gusto ata akong banggain no, na shoutout kay Manong driver, pasero. Ito yung mga bahay dito. Social, may mga CCTV. Lalaki ng mga bakod. Papasok na tayo sa mga apartment, boarding house. Yan, room for rent. Contact 0946-267-585. Ito na yung mga apartment guys. Room for rent, call or text or 909-0741-161. Ang labas ito guys, malapit na sa sentro ng Naga City.
Yan, mga estudyante yung nakatira, nag-uupahan dito. Yan ang mga apartment. Ito, mga boarding house din to. Meron din dito mga laundry. Yan, laundry. Ayan guys, papasok na tayo sa sentro ng Naga City. And then guys, yung Nagalandi Mall. Nasa sentro na tayo guys. And guys, malapit tayo sa UNC, University of Nueva Ecija. Sobrang aga pa kaya wala pa mga masyadong sasakyan dito. Ito na guys, ang UNC, University of Nueva Ecija. Guys, yung Grandmaster Mall, sarado pa. May nagsusumba dito guys. Ito na guys, yung likod ng Pure Gold Centro Naga. And guys, end ko muna to guys. Thank you for watching guys. Pasok na ako. Hindi pa naman tayo late, maaga pa pa.